Magandang tanghali, Pilipinas! Tapos yung buhok niya, ma'am. Unang araw ng Hunyo at unang araw din ng GCQ at MGCQ sa mga lugar sa Pilipinas. Umpasahan po natin ang press briefing natin sa mabuting balita. Nakauwi na po ang mahigit 24,000 nating kababayang OFWs sa kanilang mga tahanan. Matatandaan na nagbigay ng deadline ng ating presidente sa mga ahensya ng pamahalaan na aksyonan ang issue ng mga OFW na nasa mandatory quarantine. Ito ay matapos makarating sa Pangulo ang balitang may 1 o 2 buwan nang silang nasa Maynila nag-iintay ng kanilang test results at certificate of quarantine. Naka-flash po sa iyong screen ang breakdown ng mga OFWs na ating naihatid mula Mayo 25 hanggang Mayo 31. Dahil sa pinakita nating aksyon sa mga OFW, sumulat po ang Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines, the Associated Philippine Seafarers Union at ang International Transport Workers Federation na kumakatawan sa higit 1.5 million seafarers para magpasalamat sa ating Pangulo. Hayaan ninyong basahin ko ang ilang bahagi ng kanilang liham. The announcement made by your spokesperson Harry Roque on Monday that the government will use all government resources gives seafarers around the world renewed hope that they are not forgotten. Maraming salamat po sa inyo. Isa pang mabuting balita po sa ating mga OFW. Nagpapasalamat si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa kanyang kamahalan King Hamad bin Isa Al Khalifa sa pagbibigay ng royal pardon sa 16 na Pilipino sa kaharian ng Bahrain. Para po sa kaalaman ng lahat, sumulat po ang ating presidente sa Hari ng Bahrain para sa mga kaso ng ating OFW doon. Balitang IATF naman po tayo. Nakasaad po sa IATF Resolution number 41 na simula ngayong araw, 1 ng Hunyo hanggang 15 ng Hunyo, ang mga sumusunod na lugar ay mapapasailalim sa General Community Quarantine. Sa Luzon, ang probinsya ng Pangasinan, ang Region 2 kasama po ang probinsya ng Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at Santiago City. Region 3, Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac, Zambales, Angeles City, Olongapo City. Region 4A, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, Lucena City. NCR kasama po ang Pateros. Sa Visayas naman po, ang mga GCQ areas ay ang Bohol, Cebu, Negros Oriental, Siquijor, Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, lahat po ng mga ito ay nasa Region 7. Sa Mindanao, ang Zamboanga City at ang Davao City ang tanging GCQ areas. Ang mga lugar at mga probinsyang hindi ko po nabanggit ay sasailalim sa Modified General Community Quarantine mula 1 ng Hunyo hanggang 15 ng Hunyo. Bale, wala na pong lugar sa Pilipinas ang nasa ilalim ng ECQ at MECQ. Ngunit kung marami po sa atin ang hindi susunod sa health protocols, hindi mag-obserba ng social distancing or physical distancing, maghugas ng kamay at lalabas ng lalabas dahil wala lang ay baka bumalik po tayo sa ECQ and MECQ. Ano po ang pwede sa GCQ at sa MGCQ? Tignan po natin ang sumusunod na infographics. Una po, nakasulat sa IATF Resolution number 41 na ang RITF ng NCR at Cebu City ay inaatasan na ma-monitor ang health system performance, capacity, at strict compliance to surveillance, isolation, and treatment protocols. Sa GCQ po, ang hindi pa rin po pwedeng lumabas ay yung mga vulnerables, ang ating mga elderlies, yung merong mga immunodeficiency, comorbidities, or other health risks, and pregnant women, at ang mga kabataan. Sa modified ECQ po, 100% po pwede, pero siyempre po, ingat pa rin. Ang mga gobyerno po sa GCQ, full operational capacity, pero sang-ayon po sa resolution ng Civil Service Commission, dapat po may alternative work arrangements kasama po ang work from home. Sa MGCQ, full operational capacity including physical work, pero iniinganyo pa rin po ang alternative work arrangements for those who are over 59 years. Sa
Pampublikong transportasyon po, meron po tayong phase 1. Mula Hunyo 1 hanggang 21, meron po tayong mga train and bus augmentation, taxis and TNVS, shuttle services, mga bisikleta, mga tricycle na kinakailangan po ng LGU clearance, pero wala pa pong provincial bus na papayagan pumasok sa Metro Manila. Sa phase 2 po, mula June 22 hanggang 30, meron na pong mga public utility buses, mga modern PUVs at mga UV Express. Now, sa IATF Resolution number 41, ang RITFs po, yung mga regional IATF, ang magmamonitor ng health system performance, capacity, strict compliance sa surveillance, yung isolation, and treatment protocols. Sa Cebu po, bagamat GCQ na, kinakailangan po mag-submit ang mga namumuno sa Cebu City ng kanilang detalyadong plano para po sa zoning sa kanilang syudad at yung mga priority barangays. Now, lilinawin po natin ang rules pagdating po sa inter-province travel. Unang-una po, hindi nyo na po kinakailangan ng travel authority kung kayo nasa Metro Manila at iikot sa iba't ibang siyudad ng Metro Manila. Pero siyempre po, hanggang hindi kinakailangan, homeliner muna tayo. Now, hindi rin po kinakailangan ng travel authority kapag merong medical and family emergencies, kung ang travel nga po ay sa loob lamang ng isang probinsya o sa loob nga ng Metro Manila. Yung mga biyahe po na tatawid ng probinsya o involving 2 provinces, kinakailangan po ng travel authority pa rin. Now, kinakailangan po yung mga magbabiyahe na kinakailangan ng travel authority, sila ay APOR, Authorized Persons Outside of Residence. Yung mga APOR, hindi na po kinakailangan ng travel authority. Ulitin ko po, no? Yung APOR, hindi kinakailangan ng travel authority. Now, yung nga palang mga seniors, baka magreklamo na naman, no? Yung same rule po, nandyan pa rin. Pwede kayong lumabas kung meron po kayong kinakailang bilihin na indispensable at kung kayo po ay nagtatrabaho. Okay? Malinaw po yan. Para hindi naman magalit si lolo at si lola na naman kung hindi lilinawin. Punta po tayo sa update sa COVID-19. Meron na po tayong 18,086 na kaso sa Pilipinas as of May 31, 2020. Ang mga gumaling po ay 3,909. Ang mga namatay po ay 957. Yung mga nagtatanong, handa na ba tayong mag-GCQ? Well, itong graph pong ito ay yung tinatawag na positivity rate trending para sa Pilipinas. Ano ba ho itong positivity rate trending? Ito po yung mga porsyento na nagpositibo sa lahat ng mga na-testing na natin. So habang mas mataas po yung porsyento, mas maraming merong COVID-19 dun sa mga na-test, habang mas mababa, kumakonti po ang kaso. At makikita niyo po sa graph nito na nagsimula tayo noong, hindi ko babasa yung araw na yon, April, napakataas po ng positivity rate, no? 13.4%. April 12, 13.4%. At sa ngayon po, as of May 24, ay nasa 6.5% na po tayo. So, ibig sabihin, talagang gumana po ang ating ECQ at ECQ, pero siyempre po, kung magpapatuloy itong pagbaba ng positivity rate, nasa kamay po natin yan. Kinakailangan, homeliners, kung hindi kinakailangan lumabas, manatili sa tahanan, hugas ng kamay, pagsusuot ng face mask, paggamit ng disinfectant, at siyempre po, no, yung mga nag-iempleyo, kung po pwede po, alternative work arrangements. Tignan naman po natin yung capacity bago tayo health system capacity, bago tayo nag-GCQ. Di ba ho, sinasabi ko na yung mga factors na tinitignan, yung pagkalat ng sakit, yung kapasidad magbigay ng critical care, at saka yung ekonomiya. Ito po makikita nyo na simula noong April 23, 2020, meron tayong 808 ICU bed capacity. Ang vacant po ng mga panahon na yon ay 555 at yung mga occupied ay 235.
Makikita nyo po na mula noong April hanggang ngayon, May 28, dumami po ang ating ICU beds at dumami rin po yung mga bakanting ICU beds. Meron na po tayong 1,273 na ICU beds, kung saan 820 po ang bakante at 453 ang occupied. Bagamat ito po ay magandang mga sinyales, napakadali po mapuno yan kung hindi tayo mag-iingat at hindi susunod sa health protocols. Tingnan naman natin yung mga mechanical ventilators. Ilan na meron tayo, no? Noong April 23, meron po tayong 1,039. 830 po ang hindi nagagamit at 209 ang nagamit. Ngayon po, May 28, meron na po tayong 1,935. Halos doble po. At 1,581 ang hindi po nagagamit at 354 po ang nagagamit. Ulitin ko po, pag nagkasakit lahat, kulang-kulang po yan. Social distancing, manatili pong malusog. At yung isolation bed capacity naman po natin sa buong Pilipinas, 4,925 noong 23 of April. Ang mga bakante noon ay 3,114. At ngayon po, ang occupied na, dati, ang occupied na isolation beds ay 1,811. Ngayon po, May 28, meron na po tayong isolation bed na 9,201, kung saan 5,900 po ay bakante, 3,301 ang occupied. Huwag po tayong magnasa na mag-occupy ng isolation bed. Okay, so kasama po natin ngayon at tayo po ay mapalad, no? Nandito po unang-una si Yusek Vergere, pasensya na po, the lone rose amongst the thorns, Department of Health. Nandito po ang takapagpatupad ng National Task Force on COVID-19, Secretary Galvez. Nandito po ang Secretary po ng DILG, Secretary Anyo, at nandito po ang ating Secretary ng Department of National Defense, Secretary Lorenzana. So, simulan na natin ang pagtatanong. May presentation pala si Secretary Vergere. Yusek Vergere, you have the floor. Maraming salamat po, Secretary Roque, at magandang hapon po sa ating lahat dito, kasama po ang mga secretaries of other agencies. May ibibigay lang ho na konting paalala ang Kagawaran ng Kalusugan para sa araw na po na ito na nag-uumpisa tayo nitong GCQ dito sa Metro Manila. So ito pong unang ipinapakita namin sa slide, ito lang ho yung palagi ang pinapaalala natin sa lahat ng ating mga kababayan. Unang-una po, pag lumabas, wear your mask. Hindi lang po isusuot ang mask kung hindi isusuot po ito properly. Marami ho tayong nakikita, isinusuot pero nasa baba lang nila o di kaya bibig lang ang tinatakpan. So if you wear your mask, you wear your mask properly na kino-cover po parehong ilong at saka bibig. Physical distancing, napaka-importante. Alam po natin na ang transmission po ng sakit na ito ay maaring makuha through droplet infection and close contact. So kung hindi ho tayo susunod dun sa distance na kinakailangan, ay malaki ang probabilidad na maaari tayo mahawa. Washing your hands is very important, and of course, disinfecting common surfaces. At yung huli po, yung symptom screening. Ito po yung ginagawa natin sa lahat ng settings natin, pati sa workplaces. Next, please. So ito lang ho yung ating mga kaso na atin pong nai-report na kagabi. At sinasabi lang ho natin, gusto lang natin maintindihan ng ating mga kababayan, ito pong fresh and late cases na bagong klasifikasyon ng DOH. Bunsod po ito ng pagpapaigting namin ng validation process kung saan atin pong sinisigurado na hindi nagduduplicate ang ating mga kaso na ipinapasok sa ating mga datos. Ito pong fresh cases na to, ito po yung mga kaso na pumasok po sa ating datos within 3 days po nang lumabas ang kanilang resulta ng laboratorio. At ang late cases naman po is more than 3 days na lumabas ang kanilang resulta ng laboratorio at na-submit po sa atin sa DOH. So ang fresh cases po natin, pag tinignan natin, nanggagaling po yan sa daily submission ng ating mga laboratories. So pag tinignan ho natin,
katulad kahapon, bakit 16 nga lang daw, tinatanong ng mga tao. Kasi po, ang nagkakapag-submit po sa amin kahapon ay 15 laboratorio lang. Ngunit wag ho tayo mabahala, nakausap na ho natin ang ating mga laboratorio kaninang umaga at binigyan na po sila ng instruction ni Secretary Duque to submit at once ito pong daily submissions nila para mabuo natin ang ating mga numero. The late cases are submitted based on the line list given by laboratories. Again, out of the 42 operational laboratories that we have right now, only 27 laboratories provided us with their complete line list. Kung atin lang pong makukumpleto ito pong mga backlogs for validation na sinasabi natin, ay atin na rin pong marereduce so that we can somehow approximate the total number of unique individuals tested with these confirmed cases that we have. Next, please. So ang pangatlo po, gusto lang ho namin ipaalala, bagamat nandito ho tayo sa panahon ng pandemya for COVID-19, wag ho nating kakalimutan ang importansya ng iba pa hong serbisyo ng kagawaran o ng pamahalaan. At wag ho nating kakalimutan na meron pa rin ho tayong mga non-COVID diseases. At ito po yung panahon ngayon na medyo kailangan ho nating pag-ingatan dahil maari pong tumaas ang mga kaso ng polio, ng measles at iba pa hong sakit sa ating mga kabataan. Kaya napaka-importante po na pabakunahan pa rin po ang ating mga kabataan kahit po nandito tayo sa gitna ng pandemyang ito. Next. So, yan po yung sinasabi natin. No? So, mag-iikot po ang ating mga healthcare workers para sa bakuna o di kaya maaari ho kayong pumunta sa ating mga health facilities at meron na ho tayong ginawang mga schedules dyan para po hindi nagsisiksika ng mga tao at para po hindi naman nagkakaroon ng increased rate of transmission kapag nagkaroon ng maramihang tao sa health center natin. So, yan lang po ang pinapaalala ng Kagawaran ng Kalusugan para nga ho, ngayong araw na to, first day for our GCQ in Metro Manila. Sec. Okay, maraming salamat, Yusek Vergere. Maricel Halili, TV5 on Skype. Please identify kung para kanino ang tanong. Magandang hapon po, Secretary Roque. Before I proceed po dun sa issue ng GCQ, may we ask you kung ano po yung naging purpose ni President Duterte sa pagbisita sa Davao over the weekend? And considering na nirelax na yung community quarantine, does it mean that the President will go back to his usual schedule na every week nang uuwi ng Davao? When do we expect him to come back to Manila and attend the IATF meeting? Well, unang-una po, 67 days pong nakulong sa Maynila si Presidente. Umuwi lang siya ng 3 araw nung isang linggo. So, syempre po, hindi sapat yung 3 araw niya. No? Pero ngayong siya po ay nasa Mindanao, hindi lang naman po siya nag-reunion. Tinitignan din po niya kung anong nangyari dyan sa Mindanao. At in fact, magkakaroon siya ng mga official functions sa Davao. Kasama na po ang pag-uulat sa bayan at ang pagmi-meeting niya sa ilang mga miyembro ng IATF. Magaganap po yan sa Davao. So sir, sa Davao na po si Presidente makikipag-meeting via internet na lang po, Zoom? Pupunta po ang ilang mga miyembro ng IATF sa Davao para dun sa address at pagpupulong. When will this happen, sir? If I'm not mistaken, it will happen on the 4th, Thursday. Okay, thank you, sir. Sir, baka pwede po kay Secretary Anyo. Yes, please. Sir, kasi kanina, nakita po dun sa mga videos na kinuna ng media na sobrang dami ng mga passengers na naipit sa may Commonwealth area. It seems na medyo maluwag pa rin naman daw po doon sa MRT and other buses sa EDSA. But the problem is, wala daw augmentation from inner streets papunta doon sa mga major roads. So how do you plan to solve this? And do you think the government did the right decision to relax the community quarantine in Metro Manila given this situation? Maraming salamat sa tanong mo. Unang-una, ang ating DOTR Secretary, Secretary Artugade, ang siya pong namamahala dyan sa ating transportation. At ito po iniulat naman niya sa IATF. At nakita namin po na on the side of caution, importante talaga na i-observe natin yung mga protocol. Mahirap po kung bibiglayin natin. Kaya nga po ang una natin inilabas ay MRT, LRT at saka yung mga P2P buses para po maiwasan ng surge at ang pagkumpul-kumpul ng mga tao. At mula po dyan ay may mga adjustment na gagawin hanggang sa, I think if I'm not mistaken po, sa June 21 ay mayroong mga ilalabas din ng mga pampublikong sasakyan. So,
pacing by pacing po din tayo. Konting pasensya lang. Mahirap naman kasi kung bibiglayin tapos babalik na naman tayo sa ECQ na naman, mas lalo pong hindi tayo makakausad. So, konting pakiusap at pag-uunawa sa ating publiko at malalampasan din naman natin ito. Maganda nga po nakarating na tayo sa GCQ. Sana huwag na tayong babalik sa ECQ or modified ECQ. Lahat pong yan ay ginagawa ng ating DOTR ang mga adjustment para naman po makatugon tayo sa pangangailangan ng publiko sa mga sasakyan. May dadagdag si Secretary Lorenzana. Magandang hapon po sa inyong lahat. Tungkol doon sa kulang na sasakyan, kaninang umaga, nag-dispatch yung Armed Forces ng 48 buses sa MMDA at sila yung nagdi-dispatch din kung saan kailangan. Sa 48 na trucks at saka buses, 6 ang na-dispatch sa Commonwealth. Ito libreng sakay na naglalagari dyan kung saan sila galing para madala sila sa EDSA. Yun po ang current situation ngayon. Sir, panghuli na lamang po maybe for Yusek Vergere and Secretary Roque about the accuracy po on the number of cases. Kasi although the DOH has already explained yung change doon sa system of reporting, some of the lawmakers still criticize the way of reporting, like Senator Ping Lacson is saying na it simply means na before the government is not being honest with the number. So ano po yung assurance ng accuracy ng number ngayon? Gaano pa po ba karami yung backlog? Hanggang kailan po natin makahabol to say na yung numbers na pine-present natin really reflects the current situation? Well, bago po sumagot si Yusek Vergere, may dadagdag po si Secretary Galvez doon sa tanong sa sasakyan. Kahapon po, nag-ikot po kami sa Metro Manila and then kasama ko po ang pamunuan ng NCRPO at saka po ng Joint Task Force NCR at nakapag-prepare po tayo ng mga sasakyan. Nag-usap na rin po kami ng DOTR at ang nakita po namin talaga yung medyo may problema lang talaga doon sa Commonwealth. Pero naayos na po ngayon dahil kasi ang ginawa po natin, yung ating reserve na buses doon sa PITX galing ng DOTR, nireinforce na rin po yun. Nagpulong na rin po kami ni GM Jojo Garcia at kung ano po ang mga magandang gagawin. So ngayon po nakakonect na po ang op center po natin ng MMDA at saka po ng ating NCRPO at saka yung ating NIC. So sa ngayon po, minamonitor po natin ngayon at sa ngayon nag-normalize naman po. Okay, maraming salamat, Sec. Now, yung katanungan po, yung reporting ng figures, sabi po ni Sec Ping Lacson, dishonesty daw. Yusek Vergere. Yes, sir. Magandang hapon po. Simulat sa pool po, ang kagawaran ng kalusugan ay naging transparent from the very start with our data. Nakikita nyo po lahat po ng aming ginagawa. We have an open system, yung data drop, kung saan maaring tignan ng mga kababayan natin ang aming mga datos. Ito pong ginagawa natin ngayon, we have automated our system. That's why bumilis po yung validation system natin. We now have this application, yung COVID Kaya, where all of our facilities will be using this so that we can hasten and we can minimize delays in the passing on or reporting system across our facilities to DOH. Now, ito pong sinasabi natin na mga backlogs na sinasabi, meron ho tayo ngayon, sa ngayon, we have around 6,800 pa na kailangan pong i-validate natin na atin pong pagtatrabahuan sa mga susunod na araw para po magkaroon na po tayo ng at least approximation between the unique individuals tested and those confirmed positive for COVID-19. Okay, Yusek Roque. Okay, good afternoon, Secretary Roque. Ang tanong po mula kay Rose Novenario of Hataw, reaction daw po sa resumption starting Monday of the mandatory OFW PhilHealth contribution, which is 3% of their monthly salary and is set to increase year by year, reaching 5% by 2024 as part of the Universal Healthcare Law. Sinuspindi na po ni Secretary Duque yung provision ng implementing rules and regulation na nagpapataw na mas mataas na premiums. No? So sa tingin ko po, miski tapos na ang MECQ, ay suspendido pa rin po yan hanggang hindi po nare-repaso at nababago ng PhilHealth yung kanilang implementing rules and regulations.
Yung second question po ni Rose Novenario pa rin, reaction daw po sa joint statement on rule of law in the midst of COVID-19. Well, we agree with the call for the rule of law. At kung ang tinatanong naman po yung kaso ni General Silas, tuloy po ang preliminary investigation ng piskal at tuloy din po yung proseso ng administrative case, bagamat hindi pa po nasusumite sa Malacanang yung request for authority to proceed with the investigation. Ang question naman ni Chris Jose ng Remate, ngayong mas maluwag na daw po ang kalsada ay nagbabala si Congressman Barbers ng pagtaas ng kaso ng drug trafficking sa bansa. Ang sabi po ni Congressman Barbers, marami daw po kasing drug pusher ang nagpigil na bumiyahe ng illegal na droga dahil madali silang mabubuko sa mga checkpoint. Bunsod na ipinaiiral na quarantine protocol. Ano po ang hakbang na gagawin ng gobyerno para hindi po maka-score ang mga tao nasa likod ng drug trafficking na ito? Siguro si Secretary Anyo. Maraming salamat sa tanong mo. Unang-una, yan ay atin ang pinag-isipan at in fact ay nakatulong nga po ang quarantine sa pagsugpo ng droga. In fact, ang ating pong crime ay bumaba ng 59%. From 11,000 po, i-compare natin yung period bago po nag-quarantine. No? I-compare po natin nung nakaraang panahon ay naging 4,000 na lang po yung ating crime volume. So, yan po ay 59%. Kasama na rin po yung drugs dyan. At ang ating pong kapulisan at iba pang ahensya ay naghahanda habang tayo ay nagluluwag. Umasa po tayo na sisiguraduhin natin ang lahat ng measure ay ipatutupad natin, lalo na sa paglaban dito sa drugs. Malaki epekto din po ang pagkakaroon ng quarantine sa ating mga drug syndicates. At in fact, ito ay patuloy na binabantayan natin. So nakikita po natin na mas gumaganda nga po ang ating peace and order situation dahil sa quarantine na ating pinatutupad. At nag-a-adjust po tayo unti-unti. At ang maganda rin po rito ay dumadami rin po yung mga nagbo-volunteer sa atin na nagbibigay ng impormasyon. At ito rin ay isang paraan sapagkat sa matagal na panahon na hindi nakagamit ng droga yung ibang mga kababayan natin ay unti-unti naka-adjust din yung katawan nila. Maaaring sa susunod ay ma-get rid na nila yung paggamit ng droga sapagkat forcefully ay nagkaroon ng tinatawag na withdrawal. Sana po ay tuloy-tuloy ito at we will make sure po na lahat ng tamang programa at pagpapatupad ng batas ay gagawin natin para tuluyang mawala na rin ng droga dito sa atin. Yes, Joyce Balancho, DZMM. Yes, good afternoon po, Secretary. Pwede po sa inyo tong tanong na to or kay Secretary Anyo. Follow-up lang po dun sa dati ko na rin po natanong dun sa angkas. Kasi po lalo na po ngayong GCQ ay marami po yung mga kapamilya natin, mga kababayan natin na humihiling na sana baguhin natin yung policy against couples na bawal during angkas. Nabanggit nyo, Secretary, before na itatalakan nyo to sa IATF. May update na po ba doon, Secretary? Siguro si Secretary Anyo. Yes, ang ating angkas, ang ating panuntunan dyan ay bawal pa rin sapagkat ito ay malaking violation sa ating health protocol. Una-una, i-explain ko lang, kung ang mag-asawa ay papasok at nakaangkas. Pagdating niya sa opisina ay mahahawa yung lalaki at pag uwi niya, nakaangkas yung babae naman ang mahahawa. Ang susunod naman na mahahawa ay yung opisina o kaopisina ng babae. Habang mayroon pa pong virus, hindi po tayo pwede magsugal dyan. Hanggang sa sana ay dumating tayo sa new normal, wala na tayong virus at wala nang positive cases, ay babalik din po naman tayo dyan. Konting pasensya lang. Paano natin masosolve itong angkas dahil halimbawa ay mag-asawa nga sila. Unti-unti po ay gumagawa tayo ng bicycle lane, gagawa tayo ng tricycle lane, at lagyan na lang po ng sidecar yung motor at pwede nang isama niya yung kanyang misis. Ganun lang po naman yung mga solution habang mayroon pa tayong virus. Pag wala na po, babalik na ulit tayo sa dati at pwede na sila mag-angkas. So pwede po, Secretary, yung bike na may sidecar. Pwede po yon. Meron mga ruta na pwede tayo maglagay para sa mga may mga sidecar ng bisikleta. Pero yung dun sa walang sidecar, dapat free-flowing yan. So, unti-unti ay nag-a-adjust tayo sa bagong normal kung ano ang pwede makatulong sa ating mga kababayan. Huwag lang po nating madaliin kasi pagka biglang bumalik tayo sa ECQ, mas lalo pong mahirapan tayo. So, sabi nga ay hinay-hinay, unti-unti, ay makakarating tayo sa pupuntahan natin.
Opo, regarding pa rin po sa public transportation, dahil nabanggit po ni Secretary Anyo kanina, may second phase which is June 21 kung saan mas marami pa po yung papayagan na public transportation. May mga netizens po na workers na nagtatanong, makatarungan po bang i-absent sila ng kanilang mga employers just because hindi sila makapunta sa trabaho dahil hindi pa sila sakop nitong available transportation sa kanilang mga lugar? Well, unang-una po ay kailangan natin konsultuhin ang ating sekretary ng DOLE tungkol sa patakaran na yan. Pero kami po ay humihingi ng pangunawa sa mga employer na intindihin po yung ating mga manggagawa. Kaya nga po may mga pinopropose tayong work schedule at saka yung number of attendance ng manggagawa sa isang opisina para po magkaroon ng adjustment at kung pwede pong work from home ang iba o kaya naman po ay magkakaroon sila ng rotation. So tulong-tulong po tayo, bayanihan po tayo rito. Pero ang ating pong DOLE Secretary ay pinag-iisipan na po yan at sa susunod po ng mga araw ay magkakaroon din tayo ng mga adjustment at sana naman po ay makaunawa yung ating mga employer. Yes, okay. Secretary Roque po, Yes. recent briefing po nabanggit po ni CEC Commissioner Eileen Lesada na wala pong hazard pay. Yung mga personal na papasok po ngayon GCQ. Bakit po ganun, Secretary? I mean, lagi naman natin sinasabi MECQ or GCQ, nandyan pa rin yung threat ng virus. So, bakit tinanggalan ng hazard pay still facing with the same given na nag-transition tayo? Well, ganun din po ang kasagutan ko, no? Yung banta po, bagamat naririyan pa, has become manageable dahil na humaba na yung doubling rate ng sakit at saka na-increase na yung capacity natin to provide critical care. So, hindi na po ganung katindi ang banta, bagamat kinakailangan po talaga mag-ingat pa rin. Okay po. So, wala chance po na mapakinggan po yung panawagan ng iba na ibalik po yung for GCQ government employees na pumapasok po. Well, alam niyo po kasi talaga yan, naka-budget lahat yan, no? At ang lahat po ng budget natin ngayon nakalaan sa COVID-19. So, konting pasensya po sa mga government workers. Yusek Roque. A question from Belia Carriazo of Bandera. New anti-terrorism bill has been filed in Congress this early. Many are opposing the measure due to its provisions. Is this PALA's back measure and a PALA's priority? Would it be certified as urgent daw po? That's actually a piece of legislation which was passed or being deliberated by Congress. We always respect this prerogative of Congress to draft policies. So far, it has not been certified urgent, but I think Secretary Anya would like to comment as well, or Sec. Delphine Lorenzana pala will comment on this. Good afternoon. Yeah, itong panukalang batas na to ay na-certify na yata sa ni Secretary nandun sa Malacanang ito, alam ko kung hindi pa lumalabas. Pero it is certified urgent bill para matapos ito bago mag-recess yung Congress ngayong June 5. Ang comment ko lang doon sa mga nag-o-oppose dito ay wala namang basihan yung kanilang mga opposition dahil binasa ko yung panukalang batas nandito sa akin ngayon. Yun naman karapatan ng mga tao ay may sapat na provisions. At saka yung mga law enforcement agencies ay may sapat ding kaparusahan sa mga nag-aabuso. So, dapat tulang pangamba ang ating mga kababayan. Thank you. Secretary Anyo? Yes, ito po namang bill na to ay talagang matagal na po itong pinag-usapan at matagal na pong hinihiling na maipasa ito sapagkat ito po ay talagang threat na nangyayari hindi lamang sa ating bansa, sa buong mundo. At itong mga terorista na to ay nagpaplano din yan kahit tayo ay naka-quarantine at nandito tayo sa problema ng COVID. At kung marirecall natin, may mga ibang insidente na gumamit pa ng sarin gas para ipatupad yung kanilang terorismo. Kailangan makapaghanda tayo. Very timely na po ito para po kung bumalik tayo sa bagong normal, nakahanda na rin po ang ating mga batas sa pagpapatupad at hindi na po tayo magkaroon ng problema sa terorismo. So ito po naman ay para sa kaligtasan ng lahat at pinag-isipang mabuti at sinisigurado po natin na walang abuso mangyayari. Kaya sana po ay suportahan na rin natin itong anti-terrorism bill po natin.
Yes. ni Belia, Secretary, medyo may binanggit na po si Yusek Berhere. Pero yung follow-up question ni Belia dito, ano daw po yung masasabing alarming, yung increase in case magkaroon na nga daw po ng increase na naman, paano daw po masasabi na ito ay alarming na at ano daw po magiging option ng return sa ECQ? Since economic consideration yung lifting ng lockdown, masasabi ba natin na we have no choice but to move forward at hindi na daw po maging option ang lockdown? Yusek Vergere? Yes, sir. Yun pong ating sinasabi na mga indicators na ginagamit para makapagrekomenda po tayo, para magrekomenda ang IATF sa ating presidente ay yun pong case doubling time and the critical care utilization rate. Yan po yung dalawang binabantayan natin ngayon na mga indicators para masabi natin kung kinakailangan natin uli na magkaroon ng stricter measures. So when we say na kailangan pa ba natin mag-lockdown o hindi, ang option po ay lagi na andyan, no? Hindi po yan mawawala dahil nga po gusto nating protektahan ang ating mga citizens. Kung dumating tayo sa punto na ang mga case doubling time natin ay ulit na bumilis ang pagdoble ng kaso at nakikita natin na na-overwhelm po ang system natin, maaari pong magkaroon ng ganyang desisyon ng ating gobyerno. Secretary Galvez and then Secretary Anyo. Sa ngayon, meron tayong pinapatupad sa localized natin na pag sa COVID. Nakita natin meron na tayong tinatawag na yung zoning concept na yung lockdown natin, nilo-localize natin. So para at least ang mga yun, ang gagawin natin, meron tayong tinatawag na rapid response kung saan magkakaroon ng mag-uusbong ng new cases. Nila-lockdown natin ang isang building, nila-lockdown natin yung isang block, nila-lockdown natin ang barangay. At ginagamit din natin yung mga provisions ng ECQ at saka GCQ doon sa mga lugar po na yon. So, tinignan po namin to para at least ang nakikita natin continuous balancing ng ating health at saka yung economy at nakikita namin na itong localized fight against COVID is mas maganda. Kasi nakikita natin mag-segmented ito at saka ito tinatawag na surgical at saka tinatawag nating mas localized. Sec Anyo. Kailangan po ang tingnan natin dito ay ang totality po, ang perspective natin, hindi lamang po sa iisang indicator. Kasi kung titingnan po natin, karamihan nga po na dumagdag na cases ay tinatawag nating old cases po, no? Matagal na sobra sa 4 na araw. Pero pag tingnan po natin yung ating data sa mga namatay, ngayon po ay 7 lang ang namatay, no? Ang huling ulat natin, ang nakarang araw ay 8, nakarang araw ay 21 at wala po tayong nakikitang siksikan sa hospital. So ibig po sabihin nito ay yun po yung magandang panuntunan na nakikita natin po na nakocontain po natin itong virus na to kahit po na maraming late reporting ay hindi po ganoon ang sitwasyon na akala natin ay nakakaubusan na ng bed sa hospital at by the hundreds ang namamatay. So yun po ay tingnan natin sa pangkahalatang pananaw na kaya-kaya po natin yung sitwasyon at hindi naman po nangangahulugan na babalik tayo sa MECQ o sa ECQ sapagkat sa indicators po natin ay natutugunan ng ating health sector ang panggagamot sa ating mga pasyente ng COVID. Kaya nga halimbawa po, itong data po natin nung kahapon, 7 po ang namatay na ating mga kababayan. Sa maraming pong naiulat ay akala natin ay sobra-sobra na po. Pero ito naman ay dahil sa bumilis na rin, na-automate na yung ibang mga kagamitan natin. Kaya yung mga dating walang resulta ay lumalabas ngayon. So ang tingnan po natin yung pangkabuong resulta at nakikita po naman natin na gumaganda at na-handle po natin mabuti ang COVID crisis. Trish Terada, CNN. Magandang tanghali po, sirs and ma'am. This question is addressed to, any of you may answer po, no? Follow-up lang po kami doon sa domestic flights. We just like to clarify kung kailan po talaga mag-resume yung domestic flights because local carriers are announcing na June 2 pa po sila magre-resume. I talked to CAB and CAAP at apparently, ang nagiging problema are the local government units are refusing to admit passengers from the domestic flights. No? So, paplansyahin po yan, but perhaps our Chief Implementer, General Galvez, can comment on the topic.
Sa local flights, may sinabit na po yung ating DOTR, tinitingnan po namin at kasi ikukonsult po natin ng mga LGUs kasi ang nakita natin din, takot din talaga yung mga LGUs na magkaroon ng open travel dahil kasi yun nga sa importation. And sa ngayon po, ino-open natin yung ating air travel only sa inbound passengers from our OFWs and seafarers. Sa ngayon po, nung dati po, nilimit po lang natin na 400 to 600. Sa ngayon po, na dahil yung ating 24,000 po na OFW ay nakauwi na po, ngayon po, inaangat po namin to sa 1,000 to 1,500 a day. Kasi meron po tayong 42,000 na ina-expect na OFW na darating ngayong June. So sa ngayon po, pag-aaralan po namin mabuti, i-consult po namin si General Sana at saka si Secretary Tugade at saka si SILG para pag-aralan po kung ano pong lugar ang pwede natin pong buksan. Sa ngayon po, bubuksan po natin ngayong linggo, ito pong Clark kasi nakita po natin may testing capacity na siya dito. At the same time, meron siyang tinatawag na maganda yung organization ng local mining agencies at saka nung ating BCDA doon sa area. And then later on, pagka once natapos na po yung ating tinatawag na modular testing center dito sa Cebu, pwede na po nating i-open. And then later on, magko-coordinate na po tayo sa Davao at saka sa ibang areas sa Jensan. Yes, next question. Sir, the next question po is about the illegal Chinese health facilities. Sir, ito po bang pagkakaroon ng sunod-sunod po kasi yung pagkakahuli or pagkakadiscover nitong illegal Chinese health facilities, hindi po ba siya nakakaapekto doon sa real picture of the number of our COVID cases? Because from what we understand, hindi naman po sila nagko-coordinate sa local government units or even to our health department. So, paano po kaya yun, sir, na posibleng hindi natin alam kung positive or PUI, pero nakakagala sila on their own because they're doing their own tests. And at the same time, sir, kung may mga ganito pong behavior na pinapakita, is it high time to review the existence of POGOs? Because it appears na despite our hospitality na pinapakita po sa kanila, in a way, it's very disturbing na they don't seem to trust our health institutions because they have their own facilities. Well, unang-una po, tatlong kaso pong nasasampa dyan sa mga underground clinics na yan. Yung illegal practice of medicine, yung illegal sale of unregistered pharmaceutical products, at saka yung violation po ng quarantine law natin dahil lahat po ng COVID cases ay dapat rin-report sa DOH. Ang POGO po, wala pa pong nag-ooperate na POGO. Kasi ang sabi po ng BIR, hindi pa sila nagbibigay ng tax clearance sa kahit kanino. So I think the question is premature. Wala pa naman pong nag-ooperate na POGO. Let's not attribute anything na hindi pa po nagsisimula nga yung industriya na yan. Next question, please. Sir, my next question is for Yusek Vergere. Yusek, may pinapatanong lang po, yung backlog po, supposedly, makiklear po siya or parang the commitment was to have it cleared by last week. Ano raw po yung nangyari kung bakit hindi po na-meet yung deadline ng pag-clear ng backlog? And on the other hand, may mga nagsasabi din po na kaya naman daw po palang mapabilis itong pag-clear ng backlog. Bakit po medyo late in the game or ngayon lang nagawa yung pag-clear ng backlog po? Yes, sir. Yes, ma'am. Klaruhin lang po natin, meron ho tayong dalawang klase na backlog. Ang una pong klase is the laboratory backlogs. Ito po yung sinasabi natin na lahat po ng samples na na-receive natin for testing at mula nung na-receive hanggang mag-release ng results ay more than 48 to 72 hours. That's a backlog for laboratory. Now, the backlog in validation, we don't call it a backlog. Actually, it's the delays in validation. So this validation is we are trying to confirm the cases through the documents that are being sent to us, the case investigation form. So yung pinag-usapan po natin last week are the laboratory backlogs. We were able to reduce the backlogs from laboratory from 7,000 to I think only almost 500 last Friday. Unfortunately, over the weekend, the exhaust fan of the Western Visayas Medical Center, the exhaust system for their negative pressure room, nasira po uli. So this is again another unforeseen circumstance kung saan nagkaroon ho tayo uli ng maraming backlog because hindi po sila nakapag-test. And we are trying to address this already. So yun pong backlog natin ng una tayong nag-usap-usap ay na-reduce po natin yon. Ito na lang ho uli, meron na ho tayong mga bagong operational issues which again, nagbigay uli ng backlog sa iba nating laboratorio.
Thank you. Yusek Roque. Thank you, Oh, Trish. okay, Yusek Roque. Question from Eileen Taliping of Abante Tonight. Paano daw po yung payment holiday sa loans and credit card payments ngayong nasa GCQ na sa Metro Manila? Okay. Basta loans, the law will apply. Meron po tayong 30-day grace period. Ang pagbabayad ay beginning, kung ang date due po ay May 31, you still have 1 month grace period to avail of. Okay? So, yung 30-day period, grace period under the law is upon lifting of the MECQ. Okay? Tanong pa rin kay Eileen, sabi nyo nitong weekend wala ng second wave para sa mga pamilyang nasa GCQ. Ay ibig po bang sabihin nito pati yung mga pamilyang hindi nakatanggap ng una o yung mga na-left out noong April ay wala na rin tatanggaping ayuda dahil GCQ na sila? Lilinawin ko po, yung second tranche, yan po ay para doon sa mga lugar na nanatili sa ECQ or MECQ at yung 5 milyong additional na mga individual na nabigyan dahil gusto ni Presidente mabigyan ng mas marami. So kahit anong classification po ng lugar ninyo ngayong Hunyo, wala pong epekto yan doon sa pag natatanggapin yung ayuda para po sa nakalipas na buwan. Malinaw po yan. Joseph Morong. Hi sir, good afternoon. Good morning, gentlemen. Good morning, Yusek Vergere. Sir, I'll do away with the practical questions first, no? So yung quarantine pass, hindi required within the GCQ. So yung ba mga lipat bahay, balik bahay, pwede na yan, sir? Si Chief Implementer Secretary Galvez. Mga lipat bahay po. Si Secretary Anyo. Gumawa kami ng panibagong panuntunan at ang ating pong mga pag-ibigay po natin yung quarantine pass po sa travel pass, no. Yung quarantine pass po ay ito yung within the locality na lumalabas ng bahay at dito po ay binigyan natin ng ating leeway ang ating local government unit sapagkat iba-iba naman yung classification lalo na yung under ng GCQ. Meron talagang mga community diyan na sinasabi natin na meron pa pong mga infection, no? Sila po yung mga nagpapatupad na hindi pa pwedeng lumbas sa mga tao. At ito pong mga areas na ito ay mayroon pong kapangyarihan ng ating local government units para magpatupad ng quarantine pass sa mga lugar na mayroon pang mga infection. At yun namang mga lugar na tinatawag natin ng mga libre na ay pwedeng hindi na magkaroon ng quarantine pass. So ito ay depende na sa sitwasyon ng ating mga LGUs. So ang ibig sabihin nito, may discretion ng ating local government unit sa pag-i-issue ng quarantine pass para naman sa ganon ay maprotektahan din nila yung mga lugar na meron pang mga infection. Okay, next question. Yes, sir. Sir, I was not able to preview na lang later, hindi ko marinig kayo masyado, sir. But thank you for that answer. Sir, maybe Secretary Galvez and Secretary Anyo can answer because the strength of yung lockdown natin, no, yung targeted lockdown, depends on the number of tracers that we have. Number one, can I have an update, sirs, on the number of tracers that we already have and we need to contract? And pasagot na rin, sir, dun sa sentiments ng public na parang now that we open up to GCQ, parang sinasabi nila matibay na lamang to, sir. Sinong gustong unang sumagot? Sa tracer, sa issue po ng tracing, si Chief Implementer? Tracing siya. O tracing o DILG? Dahil DILG nagtatracing. Go. Sa tracing po natin, ang overall natin ay maganda na. No? Umaabot na tayo sa 96% ng ating tinatawag nating contact tracing ability. No? Pero dito po sa Metro Manila ay nasa 76% pa rin tayo. Ano po ibig sabihin nun? Ay, ibig sabihin nun ay sa 100 positive, mayroon pa po tayong hindi natitrace na 24% at ito po ay kailangan natin pag-iba yung mahanap sapagkat
ang ating pong batas ay mayroong mga tinatawag na Data Privacy Act na hindi katulad po ng Vietnam, no? Ang Vietnam kasi, lahat ng cases nila, ina-announce sila sa TV, sa radyo, at saka sa newspaper, no? Sa atin po, may mga protection tayo. Kaya, ang ating pong mga epidemiology surveillance units, ang ating Philippine National Police ay tuloy-tuloy. So, ang ibig pong sabihin nito, dahil po may mga restrictions sa ganyan, ay kailangan pa rin po natin ng tinatawag nating GCQ at MGCQ. So, pero sa ngayon po ay malaking improvement yung ating contact tracing. At in fact, because of contact tracing ay nag-improve yung ating sitwasyon. Pero ganun pa man, kailangan pa rin talaga natin ang kondisyon ng quarantine para naman po sigurado na hindi makalipat ang virus sa ibang tao. Si Chief Implementer, Secretary Galvez. Hindi naman siguro tama yung matira matibay dahil kasi talagang tinitingnan namin, pati nga kami nila DTI, umiikot kami ng mga nila NCRPO. Nakikita namin talaga yung mga tao naman talaga medyo sumusunod din sa atin. In fact, doon umikot kami sa mga malls. Alam natin yung SM North, doon kami kahapon. Akala natin na maraming tao na doon. Alam nyo, 20% pa lang ang pumupunta na tao dahil kasi malaki rin ang takot ng mga tao. And then nakakaawa nga yung ating mga business sector kasi talagang walang pumapasok sa kanilang mga stalls. So with that, nakikita rin natin na yung ating mga business sector, they're heightening up their strict protocols. Natutuwa nga kami kasi yung mga LGU natin sa Metro Manila, at saka dito yung mga business sector, mas mataas pa ang kanilang awareness talaga na even yung stricter pa sa IATF ang pinapatupad nila. So, ang nakita ko dito talaga ang concern ng mga LGUs at saka yung mga business sector, we are working together na at least yung transmission talaga ma-prevent. At the same time, yung pag-open ng GCQ will also put us some breathing space na magkaroon talaga ng economic activity, considering that more than millions of our workers are being affected by the lockdown. So yun po ang natin, and then we will localize yung lockdown sa mga barangays, sinasabi natin segmented at saka yung surgical, and we could have tinatawag natin na yung ma-prevent natin talaga yung tinatawag natin kinatakutan natin na magkaroon ng widespread transmission. So yung second wave po, talagang we are protecting our people na hindi po tayo magkaroon ng second wave. That's why yung testing capacity din ng Metro Manila tumaas na meron na po tayong 25 testing center po sa Metro Manila. Okay. Last question, Can I Joseph. Yes, sir. Can I go to Undersecretary? Go ahead. Yes, sir. Yes, go ahead. Ask your questions. Hi, good morning, ma'am. Ma'am, ang sinasabi niyo po na is 6,000 and then we now have 18,000. So kung i-add po natin to, meron po tayong 23,000, ma'am, na total number of possible infections in the Philippines is only 2,000. And another question is, hirapan daw kung ilang yung na hindi yata pinayagan ng DOH to install yung machine sa Western Visayas. Hirapan sila with the procurement and basically just movement of their initiative to mass test individuals. Two questions, ma'am. Yes. Yes, Joseph. The first one would be, yun sinasabi mo na 23,000 because you're adding the validation delays to our existing confirmed cases. Ito ay hindi pa sigurado, no? Kapag binavalidate natin ang mga kaso, atin tinitignan baka may duplication, baka may mga erroneous input, so babawasin pa rin natin yan. So hindi talaga mo masasabi na pag in-add mo yan ay iyan yung magiging total mo na 23,000 plus. Mababawasan pa yan because of validation. Second would be the Western Visayas Medical Center na hindi tumanggap ng makina. Wala kami pang nare-receive na ganyang impormasyon. Although dito sa Western Visayas Medical Center at saka sa iba pa nating mga laboratory facilities, through our National Task Force, no, sila Secretary Galvez, nagkaroon na tayo ng mga kasunduan na meron na ho tayo mga tinutulungan, no, to expand our testing dito po sa mga vulnerable population across these different areas. Maybe Secretary Galvez can also add
to this answer, Secretary Galvez. Pupunta nga kami doon sa sa Iloilo, and also galing din kami sa Cebu. In fact, itinataas natin yung level ng testing capacity doon. Naglagay na nga tayo ng 2 notch o yung tinatawag na automated machine doon sa sa Central Visayas, at doon po sa sa bandang Iloilo at sa Negros ay nagtatayo na rin po tayo ng laboratory. Kahapon nakausap na po namin ng Ayala Group, at may tinatayo po sila ng parang yung sa Qualimed, yung tinatawag na mga civilian laboratories na itatayo doon sa bandang area ng Western Negros. Kaya po pupunta kami po bukas, titingnan po namin yung mga laboratories kung ano po ang mga kailangan pa ng mga tinatawag nating PCR machines, at saka magdadala rin po kami ng mga rapid test kits. Sir, hindi nahihirapan yung project? Yusek Roque. From Francis ng Daily Tribune, Laguna Representative Dan Fernandez, it is as unconscionable the move by the NGCP to demand a 3.2 billion increase in its billing for services this year, with the ERC granting the NGCP's request despite the country is currently experiencing COVID-19 pandemic. Fernandez threw this criticism at the NGCP after officials of the country's power grid operators defended their demand for an additional 3.2 billion in interim maximum annual revenue for 2020. What is the palace reaction on this? Well, we will ask for the Department of Energy to comment on this. We understand that ERC by law is a regulator, and they have quasi-judicial functions, including rate fixing. But I think the Department of Energy exercises supervisions nonetheless. No? So we will refer the matter po to Secretary Cusi. Yung second question niya, Secretary, sinagot na rin yung augmentation ng mga sa public transport to sa mga stranded passengers. Yung tanong naman ni Chris Jose, nasagot na rin po yung sa second wave ng SAP. And then yung kay Samed Denilla ng Business Mirror, sinagot din po yung pag-resume ng commercial flights. Ito na lang po yung second question niya. Ilang areas ang may lalagay under localized enhanced community quarantine under sa new zoning scheme of the IATF? Yan po ay desisyon ng mga mayor, and then the governors can also declare ECQ in municipalities and in component cities. But Secretary Galvez, do you have an idea how many of these localized barangays and zones there will be? Yung natin, depende po kasi yung sa localized natin localized mga zoning, at yun po ay ipapasa po namin sa LGU yung proposal na ka-approve lang ng IATF. So ang nakikita po natin, nagbigay naman po ng mga analytics yung tinatawag na granular data na kung ano po yung mga tinatawag nating hotspots na sa different areas. So nakita natin dito sa bandang area ng Cebu at saka bandang area ng NCR, dito nakita natin na maraming hotspots considering that yung ating increases ng new cases ay patuloy pa rin. So yun po ang inano po natin na dito nga sa Cebu, meron po silang ina-apply ng mga lockdowns, at ang tawag po nila dito ay segmented lockdown. So yun po, at nakita po natin sa areas po na previously na na-downgrade sa GCQ ay talagang tinitingnan po natin ang surveillance po doon. Secretary Anyo? Yes. Ito pong ating localized lockdown po ay iba-ibang antas. Meron pong isang barangay, merong isang subdivision lang, o kaya ay isang building lang, para lang mabilis na makontain yung infection. At ano po yung numerong binabantayan natin? Dapat po pag merong 2 pataas, dapat po ay ila-lockdown na natin yan para mas maliit, mas mabilis, mas madali nating mapipigilan. Pwede pong lumaki yan hanggang 1 o 2 barangay. Kaya nga po ang ating mga local government official ay talastasan sa ating mga regional IATF, sapagkat sila po ang magtutulungan kung ano po ang sakop o area na dapat pong i-lockdown. Ito po ay para masigurado natin na hindi na magkakaroon pa ng contamination sa ibang lugar, at madali nating mapigil ang pagkalat ng ng virus sa isang area. So iba-iba po yan. Merong isang barangay, merong isa lang subdivision, o kaya isang building lang po. So dyan po papasok na talaga yung discretion ng ating local government unit sa tulong din po ng ating IATF, sapagkat meron po tayong binuo na mga
tinatawag po nating special teams na siya pong mag-aayuda sa ating local government units. Sa ganyan pong pamamaraan ay makakapagpatuloy ang pamumuhay, pero matutugunan natin yung talagang areas na dapat bigyan ng konsentrasyon. Siguro last question. Meron pa bang last question? Wala na. Secretary, meron pang tanong si Jeneline Cabiling, will the government increase the budget to meet COVID testing target of 1 to 2% of the country's population? When will the government achieve this testing goal? Naka-budget na po yan. At lilinawin ko lang na yung mga areas na mataas ang kaso gaya ng Metro Manila, we seek to target up to 10% of the budget. When do we seek to achieve this goal, Chief Implementer? Capacity ng ating mga testing laboratories. Ang ano po natin, baka before the end of June ay magkakaroon na po tayo ng mataas na capacity. Sa ngayon po, ang NCR po ay nagkakaroon po ng regular testing na po ngayon by LGUs. Binigyan na po namin sila ng quota. And then ginagamit na po natin ng mega swabbing areas natin dito sa Metro Manila. So ang nakita po namin, nag-meeting kanina yung private sector at saka yung sila Secretary Vince Dizon. And we are moving forward na before the end of the month ay talagang ma-achieve na po natin yung capacity natin na meron na po tayong capacity na more or less 30,000 po na capacity test a day. Sa ngayon po, nagkakaroon po tayo ng konting problema sa supply chain at sinosolve na po natin po yun. Pia Gutierrez, ABS-CBN. Siguro last question ito. Last 3 questions. Yes. To you and the LGUs Anyo. Sir, yung bunga... Nako, choppy ka. Choppy, we can't hear you. We can't hear you. Hindi namin marinig, Pia. Pia, pakiayos yung audio, hindi namin marinig. Sir, to expedite this? Or will... Wala kaming narinig, Pia. Si Melo Acuña muna habang inaayos natin ang audio ni Pia. Melo Acuña. Good afternoon, Secretary. Good afternoon to all the resource persons. Isang tanong muna para kay Secretary Roque. Binanggit po ng pamahalaan na maaaring gamitin ang mga himpilo ng radyo at telebisyon sa pagtuturo sa mga kabataan. May sapat po bang pondo ang pamahalaan para sa private radio and television stations sapagkat hindi mabubuhay ang mga himpilan ng radyo at telebisyon on tax credits? That's the first question. Well, meron po tayong PTV4, meron po tayong IBC13 at titignan po natin kung ano pa yung mga community channels na gagamitin ng DepEd. Pero sa tingin ko naman po, kung talagang kinakailangan yan, hahanap ng budget ang DepEd para dyan. Dahil marami naman po tayong matitipid dahil walang face-to-face classes, no? So, pwede naman sigurong ma-realign yung ilang pondo ng DepEd towards compensating yung mga community TV and radio stations na gagamitin natin para sa eskwelahan. Your next question, Melo? Yeah. Okay po. For Secretary Lorenza, ano po napipintong umuwing mga Pilipino mula sa Sabah sapagkat undated sila? Bang paraan ang Department of National Defense these people na makauwi sa Pilipinas dahil striktong programa ang Malaysian government? Yeah, meron tayong programa dyan, Melo. Ginagamit natin yung mga, kung kinakailangan nating sunduin sila doon ng ating mga aeroplano, meron tayong C-130s, o hindi kaya barko ng Navy. So, inaayos lang natin through the Department of Foreign Affairs kung ilan itong babalik at saka inahanapan din natin ng mga quarantine facilities either sa Tawi-Tawi o hindi kaya sa Basilan. Opo. Huling tanong po for Secretary Anyo. Early, yung po bang DILG, nakilala na natin yung best and worst practices in local government units in their response to COVID-19 crisis? Thank you, Secretary. Yes, totoo yan. Meron na tayo nakita mga best practices at meron po kaming forum na isinishare namin yung best practices na ginagawa ng ibang LGUs para po makatulong sa ibang LGUs. As a matter of fact, ay ang mismo pong ULAP, ang leagues ng provinces, ng cities,
at saka ng municipalities. Tuloy-tuloy po yung talastasan namin. Meron po kami tinatawag na ugnayan na talakayan through Zoom din. Almost everyday po yan at kaharap at kausap namin yung ating mga local government units na isi-share natin yung mga best practices. Ito rin po siguro ang isang dahilan kaya mabilis nakagraduate yung ibang municipalities na makapunta sa MGCQ. At until po ay ginagawa natin yan para ma-share at malaking magandang programa sapagkat bumilis din po ang makikita po natin ang GCQ areas natin ay kukunti na lang at mas marami na ang ating MGCQ. At sana ituloy-tuloy na to sa bagong tinatawag nating new normal. So we continue to share experiences and learn from each other. Pia Gutierrez. Hi, sir. Sir, now? Sige, try mo uli. Go. Hello, sir. Yes, go ahead. We can hear you now. Yes, Go. sir. Okay, sir. Change location. This question is NDI LG Secretary. Kasi tapos na po yung buwan tayo but we have yet to of the social amelioration. Ang sabi ng this is because the DAs have yet to complete liquidation reports. So we do not know. So ano po yung ginagawa na to expedite this? We expect the palace to the DSWD to with the second tranche tapos yung validation lalo na't kay ganang mga tao yung ayuda, no? Maraming salamat. Medyo choppy yung dating pero sasabihin ko na rin yung aking kasagutan. Unang-una ang ating unang tranche ay patapos na talaga, no? At konting-konti na lang at tuloy-tuloy pa rin yung mga ang problema lang natin talaga yung malalayong lugar, yung mga island. Pero yung dito sa mga within mainland, tapos na po tayo dyan. Kung titingnan po natin siguro nearing 100% na po tayo and we are now preparing for the second tranche. At dito sa second tranche, ito nga hawak ko yung aming joint implementing guidelines na kung saan ay gagamitin na rin ng DSWD yung mga iba't ibang mode of payment sapagkat nung sa SAC form, nakalagay po doon kung ano yung mga po pwedeng magamit na mode of payment. Kaya mas mabilis itong second tranche sapagkat magagamit na natin yung iba't ibang e-payment at e-cash arrangement. Pero tutulong ang ating PNP at saka AFP sa mga lugar na malalayo para sa pagdidistribution. At siyempre, ang participation pa rin ng ating mga LGUs. So, ang tuloy-tuloy naman din ang validation na ginagawa ngayon. Ibig sabihin, mga nakatapos na ay nagbabalidate na at nagpiprepare ng ating DSWD sa pag-distribute ng second tranche natin. And we will make sure na mas mabilis ito sapagkat combination na ito ng manual at saka ng e-payment and at the same time, yung 5 million na sinasabi nating hindi nabayaran o hindi nabigyan ng first tranche, uunahin din po natin sila. At sa ngayon, ang iulat sa akin ay 4 million names na po ang na-validate namin, dito sa DILG at ito ay pinapasa namin as we get it to the DSWD. So, maaaring mauna pa nga itong mga naiiwan na 5 million dahil sapagkat kailangan naman nila ito. So this is a very good work in progress and hopefully this June ay maibigyan na natin lahat itong second amelioration. Sir, when do we expect the valid, sir? Well, tuloy-tuloy ang validation actually, no? As they come, we do not wait ito kailangan. So pagka dumating na yan, inaayos na lahat. Now we are going to sign the joint memorandum circular dito sa ating for the second tranche at ito ay binubuo na iba't ibang probinsya. Then tuloy-tuloy na talaga lahat yan. And hopefully ito ay makapagsimula kagad tayo in the very soon. Last question, Pia. Yes, sir. Hingin ko lang din po yung sa recent statement Special Rapporteur Calamar. She said that COVID-19 emergency measures in a country like Philippines could lead to increased state of violence of the police, particularly and the marginalized. Said verbatim, of course, in a country like the Philippines, law enforcement is already acting national law beyond standard for the use of force. So you can only imagine additional powers under a state of emergency. Well, my comment is, again, I've been consistent.
I know Professor Agnes, she's not a specialist on extralegal killing. She's a specialist on freedom of expression. It would have been better if the UN appointed an actual expert on extralegal killings, no, of the same caliber as Philip Alston. No? I wish Agnes good luck. I wish she could get tenure in her university so that she can actually be recognized as an expert. Now, I'd like to restate the rule in international law. The use of force is not prohibited by the state, provided it is necessary and it is proportional. And I think the kind of responses, the use of force that we have seen, satisfy this criteria. If not, then the appropriate cases are filed, whether be it criminal or administrative, which is the duty of the state in case of an alleged violation of the right to life. Secretary Anyo. Yes, kung makikita natin ang sitwasyon sa Pilipinas, compare natin sa ibang bansa, lalo na sa Amerika, malayong malayo yung ating sitwasyon. Mula na nagsimula ang ating crisis, ay more or less mga 100,000 violators ang natala natin. At ang kinasuhan doon ay almost about 50%. Ay iba naman doon ay pinagsabihan lang at pinauwi naman. Ano? At itong mga talagang kinasuhan natin ay ranging of different cases. At ito naman ay talagang na kinakailangan. At makikita natin ang pagsunod ng ating mga kababayan sa batas ay maganda. No, ikumpara natin to sa ibang bansa ay malaki ang diferensya at hindi tayo magkakaroon ng sinasabing anumang looting o anumang ibang mga breakdown sapagkat lubos namang masunurin ng mga Pilipino. So, yan lang naman na ating masasabi. We're really doing good in the terms of peace and order. Kaya nga sinasabi ko, 59% drop tayo sa crime. Sa tingin ko, yan lang isang magandang one of the many positives that we achieved during this crisis. And ang Pilipino naman ay lubhang disiplinado. I mean, talaga namang by nature ay disiplinado ang mga Pilipino. Okay, thank you. Before we end our press briefing, I'd like to acknowledge the presence of Congresswoman Rida Robes of the Lone District of San Jose del Monte, Bulacan. Welcome, Congresswoman. As well as Congresswoman Ria Vergara, Representative 3rd District, Nueva Ecija. Welcome, Congresswomen. Well, I'd like to thank, of course, our resource persons, Yusek Vergere, Secretary Galvez, Secretary Lorenzana, and Secretary Anyo. Unang araw po ngayon ng GCQ at MGCQ sa ating bayan. Sana po, huwag niyong kakalimutan, habang walang bakuna, habang walang gamot, banta pa rin po ang COVID-19. Nasa kamay po natin ang diferensya sa pagitan po ng buhay o kamatayan. Ingat po tayo. Sa ngalan po ng inyong Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes Harry Roque, nagsasabing magandang hapon po sa inyong lahat. At inyo po nga natunghayan ang naging press briefing. Kasama po si Presidential Spokesperson Harry Roque. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Sa ngalan pa rin po ng RTVM at ng People's Television Network, ako po si Roque Ignacio.